Nung nakaraan, kaya hindi na po namin inantay na mangyari yung nung nakaraan taon, nung 2018. Kasi sabi nung mag-evacuate, hindi po kami nag-evacuate. Eh noon, kaya naranasan ko po yung nanuan po kami ng yung parang abo. Na Makati siya na masakit. Kung dati nagdadalawang isip sa paglilikas ang single parent na si Lorenda, ngayon maagap na siya dahil sa trauma na kanyang naranasan nang huling pumutok ang Mayon Volcano. Ngunit hindi niya piniling sa evacuation center pansamantalang manatili dahil sa hirap ng sitwasyon doon. Sa gilid ng kalsada dito sa Barangay Kalayukay, Santo Domingo, Albay, nagtayo ng barong-barong ang ilang residente ng Barangay Lidong na nasa loob ng 6-kilometer danger zone. Yari sa Kawayan at dahon ng anahaw ang kanilang maituturing na pansamantalang tahanan. Maganda dito. Hindi na namin kailangan bumili ng mga anahaw o Kawayan kasi binibigay na po sa amin ng asawa ng Amerika. Ang 61 anyos na si Lolo Resurrection, bukod sa natatakot mahawa ng sakit, hirap din daw makagalaw sa loob ng evacuation center. Kaya gumahirap kasi yung sa tubig kulang. Sa pagkain mayroon, yung tubig lang at saka yung CR, wala pang kaming CR. Na-CR doon, nandun na sa mga ibang bahay. Saka isa pa, yung pabalik-balik sa bahay, mahirap, walang pamasahe. Mas malayo ito? Oo, malayo. Ang galing dito ang pamasahe, 100. Nagmagandang loob naman ang US Navy retiree at electronic engineer na si Eric Skeldon upang pahintulutan ang mga evacuee na manatili sa kanyang lupang pag-aari at pagbigyan ng kanilang hiling ng mga materyales sa paggawa ng kubo. I feel sorry for everybody that has to evacuate and help out. They asked if they can get some bamboo to help make their shelters and I said yes, you can have bamboo. Gave them anahaw leaves for roof. Give them water. We got running water here. Ayon kay Eric, masaya na tumulong sa mga nangangailangan. I just love it when people appreciate what I do. So, I mean, it makes me feel good. Makes me happy. Helping others. When I have coca lumber, that's bad coca lumber, they can use that for firewood, making fire so that they can cook and eat. So, I'm just glad to help. Diskarte at malasakit ang ilan sa mga bagay na aming nakita sa ganitong sitwasyon. Diskarte dahil gumagawa ng paraan ang ating mga kababayan para kahit papaano ay maibsan ang hirap na kanilang nararanasan. Malasakit naman sa hindi natin kababayan ang nagpapakita ng pagmamahal sa ating mga kapwa Pilipino. Jun Suriao, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.